Without this call for resignation of the generals and colonels, there will always be continuous monitoring about drugs. Alright, shoutout po at isang mabagbalang araw po sa ating lahat mga kababayan at narito pa tayo para sa panibagong update, reaction video. At na-Secretary uh, Abalos ng DILG pinangalanan na kung sino iyong mapapasama sa five-man committee na mag-evaluate sa mga general at colonels na nagsumiti ng kanilang courtesy resignation. Ang tanong muna natin, sino naman, anong rangko naman ang isusunod na i-request or dapat magsumiti ng kanilang courtesy resignation? So, sino-sino naman kaya ang ipapanawagan ni Secretary Abalos? At sino-sino, mga kababayan po natin, itong napasama sa five-man committee? Philippine National Police. <clears throat> Ngayon, uh, kamukha po ng ating nasabi, magkakaroon tayo na isang five-man advisory group. Gusto ko lang hong reiterate, I would like to reiterate that this is just an advisory group. They've got no salary, nothing at all, no allowance, nothing. no uh, They're doing this voluntarily, they're just advising. No? And who are these five-man advisory group? Mamaya ho, babanggitin ko isa-isa. Although, ang isa po sa kanila ayaw ipapangalan. Oh, bakit ayaw pa ipangalan? Dapat, ano, ano? Dapat yung pwede ilabas ang kanyang pangalan. So kung hindi siya papayag, eh, baka pwede naman maghanap ng iba. Ano? Kasi ang kailangan dyan ng taong bayan is transparency. Lalo-lalo na itong mga generals na nagsumiti ng kanilang courtesy resignation. Tama, di ba? Yung kanyang uh, yung kanyang pangalan kaya pag-uusapan pa ho namin ito, mm. no? O how to go about this problem. Kasi importante rin dapat ay maging transparent tayo. So I will just be announcing four names. So after this advisory group, ano po ang mangyayari? They will go through the records one by one iisa-isahin po itong mga pangalan. At pagkatapos, kung may tatanggapin ang resignation, ito ngayon ay ibibigay sa National Police Commission o sa NAPOLCOM. From then on, ang NAPOLCOM naman ang iisa-isang i-review ulit ang mga pangalang tinanggap ang resignation. Ngayon, let's go now to these five names. Uh, actually four names because one person, no, ay isa, ay niya hong pasabi ang kanyang pangalan. They are known for their unquestionable integrity, credibility, and untainted reputation. As we very well know, the first is Mayor Benjamin Magalong, who is the incumbent mayor of Baguio City. He graduated from the Philippine Military Academy and served as a Philippine Constabulary and the Philippine National Police for more than 38 years. He is a Bemeldal police officer who retired as Police Deputy Director General. Ang pangalawa, he is the person who will steer this committee and we we owe it that he should be the one, no? Of course, uh, ang sinasabi ko po ay walang iba Kung and di ang ating Chief PNP. Police General Rodolfo Asurin Jr. is a current chief of the Philippine National Police, a graduate of the Philippine Military Academy, and was the former commander of the Northern Police Area. The third is a civilian. Again, I would like to reiterate this is purely voluntary, it has nothing to do with government work. This is just an advisory group. He is the former uh, Secretary of the National Defense, Secretary Gilbert Chudoro Jr., a lawyer, politician, and business executive. He studied law at the University of the Philippines, topped the bar exams, and obtained his Master's of Laws degree from Harvard University. He served as a congressman or representative of the 1st District of Tarlac for many years. and Later was appointed the secretary of the National Defense. After leaving government service, he joined private companies and held corporate positions. Yung pang-apat po ay si retired Major General Isagani Neres. Currently the undersecretary in the Office of the Presidential Adviser on Military Affairs is graduate of the Philippine Military Academy who was assigned in various posts in the Philippine National Police like the Police Anti-Crime Emergency Response, the Presidential Anti-Organized Crime Task Force and the PNP Anti-Kidnapping Group before he was appointed under secretary. So ito po yung maibibigay kong pangalan kamukha nang sinabi ko yung panglima ay ayaw po munang pasabi ang kanyang pangalan kaya ito ay ito pag-uusapan pa po namin how to go about this i am definite that this advisory group shall remain apolitical throughout the process of screening and in the end penalize only those guilty and involved in the illegal drug trade so kaya na nga mga kababayan at uh, pinangalan pinangalanan na yung apat dahil ayaw pa umano mag uh pakilala nitong isa pa na miyembro ng five-man committee. So, ulitin po natin, si Mayor Magalong ng Baguio City, PNP Chief Azorin, uh, former uh, Secretary of National Defense, Chudoro, at uh, isang uh, PMR graduate, at ngayon nasa administration ni Pangulong Bumo Marcos Jr., itong si Isagani Neres, mga kababayan po natin. Ayan, lahat, uh, PMR graduate. So, maganda at uh, nakita natin yung kanilang credibility dito mga kababayan po natin. Ang isa lang siguro na mukhang hindi ko nagustuhan na napasama sa five-man committee ay itong si uh, PNP Chief Azorin mga kababayan po natin. So dapat siguro kumuha na lang ng outsider at hindi uh, nasa katungkulan ngayon ng uh, PNP mga kababayan po natin. Kasi ito lang ang punto ko, isa lang yung punto ko dyan. Kung bakit ayaw ko na napasama dito si uh, PNP Chief Azorin, Unang-una, una, hindi natin may iwasan yung pagiging bias. Pangalawa, hindi natin may iwasan yung competition dito sa hanay ng PNP, lalo na sa pag-promote uh, nitong mga PNP chief, sa kanilang mga rangko, o yung baka, nung mga nasa hindi pa sila dumating sa general, ay eh, may mga kaalitan nito na ngayon ay nandyan din, ano? At nagsumiti ng kanyang courtesy resignation. Ay pwede magkaroon ng bias itong si PNP Chip aso rin mga kababayan po natin lalo na sa katungkulan pa siya pero anyway uh, antayin po natin kung sino po yung pinaka-final ha ah. pinaka-final at itong panglima na hindi pa pinangalanan at bakit pa hindi pinangalanan mga kababayan po natin so yun na lang yung ating antayin at ang tanong agaya ng nabanggit ni uh, Secretary Abalos baka umano yung mga susunod na mababang rangko sa Kernel ay ito na sila na naman ang susunod na dapat magsumiti ng kanilang courtesy resignation. So yan ay hindi pa natin alam pero nakaraang parang nabanggit yan ano. Hindi lang ako sure ni PNP uh, Chief Asuren at mismo ni DILG Secretary Abalos pero inuna lang nga nila itong matataas o itong sinasabi nilang third level officer ng uh, PNP. So antayin po natin ang uh, magiging resulta nito wala bang mangyaring iskandalo dito mga kababayan po natin? Wala bang mangyaring anomalya dito? Or hukus pokus ah, Kaugnay po sa mga courtesy resignation. At uh, ayun nga kay attorney, uh, kay attorney, uh, yes, attorney Abalos, secretary Abalos, ay isana uh, isa na lang pala ang magiging active na hindi nagsumiti ng kanyang courtesy resignation kasi the rest is, mag naren, re na rin pala ano, mga kababayan po natin. So antayin po natin kung ano yung magiging resulta ng itong uh, courtesy resignation at ang uh, review Ayan, ng 5-man uh, committee. Yan po yung ating update. Maraming salamat. God bless Paano.